ang aklat ni Juan mula sa magandang balita Biblia. Pinagaling ni Jesus ang isang bula. Aklat ni Juan, 9 na kabanata. Sa paglalakad ni Jesus, nakita niya ang isang lalaking bulag mula panang ipanganak. Tinanong siya ng kanyang mga alagad, "Rabbi, sino po ang nagkasala at pinanganak na bulag ang lalaking ito? Siya ba o ang kanyang mga magulang?" Sumagot si Jesus, "Ipinanganak siyang bulag, hindi dahil sa nagkasala siya o ang kanyang mga magulang, kundi upang mahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan niya." Kailangan gawin natin ang mga pinagagawa na nagsugo sa akin habang may araw pa. Darating ang gabi kung kailan wala nang makapagtatrabaho. Habang ako'y nasa sanlibutan, ako ang ilaw ng sanlibutan. Pagkasabi nito, dumura si Jesus sa lupa at gumawa ng prophet. Pagkatapos ipinahid niya ito sa mata ng bulag. Sinabi ni Jesus sa bulag, "Pumunta ka sa imbaka ng tubig sa silo at maghilamos ka roon." Ang kaulugan ng salitang silo ay sinugo. Pumunta nga ang bulag, naghilamos doon at pagbalik niya ay nakakakita na. Sinabi ng mga kapitbahay niya at mga nakakita sa kanya noong siya'y namamalimos pa, "Hindi ba yan ang lalaking dating nakaupo at namamalimos?" Sumagot ang ilan, "Yan nga!" Sabi naman ng iba, "Halika! Kamukha lang!" Kaya't nagsalita ang dating bulag, "Ako nga po yun." "Paano kang nakakita?" tanong nila. Sumagot siya, "Ang lalaking tinatawag ni Jesus ay gumawa ng putik at ipinahid sa aking mata. Pagkatapos sinabi niya sa akin, pumunta ka sa silo at maghilamos. Pumunta nga ako doon at naghilamos at nakakita na ako." "Nasaan siya?" tanong nila sa kanya. "Hindi ko alam," sagot niya. Nagsiasat ang mga Pariseo tungkol sa pagpapagaling. Dinala ng mga tao sa Pariseo ang dating bulag. Araw ng pamahinga nang gumawa si Jesus ng putik at nang pinagaling niya ang bulag. Tinanong din siya ng mga Pariseo kung paano siya nakakita. Kaya't sinabi niya sa kanila, "Pinahiran niya ng putik ang aking mata, ako'y naghilamos at ngayon nakakakita na ako." Ang sabi ng ilang Pariseo, "Hindi maaaring mula sa Diyos ang taong yun sapagkat hindi niya pinangingilin ang araw ng pamahinga." Ngunit sinabi naman ng iba, "Paano makagawa ng ganitong mga himala ang makasalanan?" At hindi sila magkaisa. Kaya tinanong nilang muli ang dating bulag, "At ikaw, ano naman ang masasabi mo tungkol sa kanya dahil pinagaling niya ang iyong mga mata?" "Isa siyang propeta," sagot niya. Ayaw maniwala ng mga Hudyo na siya'y talagang dating bulag na ngayon nakakakita na, kaya't pinatawag nila ang kanyang mga magulang. "Anak nga ba rin niyo ito? Talaga bang siya'y pinanganak na bulag? Ano ang nangyari at nakakakita na siya ngayon?" tanong nila. Sumagot ang kanyang mga magulang, "Alam naming anak namin siya at alam din naming siya'y pinanganak na bulag. Ngunit hindi po namin alam kung ano ang nangyari at nakakita na siya ngayon. Kung sino ang nagpagaling sa kanya, siya na po ang tanungin ninyo. Nasa hustong gulang na siya, makakapagsalita na siya para sa kanyang sarili." Ganito ang sinabi ng kanyang mga magulang dahil sa kanilang takot sa mga pinuno ng mga Hudyo. Sapagkat pinagkaisahan na ng mga Hudyo na ang sino mang magpahayag na si Jesus ang Kristo ay ititiwalag sa sinagoga. Itong dahilan kung bakit sinabi ng kanyang magulang na siya'y nasa hustong gulang na, siya ang tanungin ninyo. Muli nilang pinatawag ang dating bulag at sinabi sa kanya, "Sa ngalan ng Diyos, magsabi ka ng totoo. Alam naming ang taong yon ay makasalanan." Sumagot siya, "Hindi ko po alam kung siya'y makasalanan o hindi. Isang bagay pong alam ko, ako'y dating bulag, subalit ngayon nakakakita na." Ano ang ginawa niya sa iyo? Paano niya pinagaling ang iyong mga mata? Tanong nila. Sumagot siya, sinabi ko na po sa inyo at ayaw naman ninyong akong paniwalaan. Bakit gusto ninyong marinig muli? Nais ba ninyong maging alagad din niya? At siya'y kanilang nilait. Ikaw ang alagad niya. Kami mga alagad ni Moses. Nalalaman naming nagsalita ang Diyos kay Moses, ngunit ang taong yun, hindi namin alam kung saan siya nanggaling. Sumagot ang lalaki, yan nga po ang nakapagtataka. Hindi ninyo alam kung saan siya nanggaling. Gayon may pinagaling niya ang aking mga mata. Alam nating hindi pinapakinggan ng Diyos ang mga makasalanan, ngunit pinapakinggan niya ang mga sumasamba sa Kanya at sumusunod sa Kanyang kalooban. Mula pa ng likay ng mundo, wala pa tayo nabalitaang nakapagpagaling ng mata ng taong pinanganak na bulag. Wala pang makagawa ang taong yun kung siya'y hindi mula sa Diyos. Sumagot sila, ipinanganak kang lubos na makasalanan at ngayon nais mo pa kaming turuan? At siya'y kanilang itiniwalag. Mga bulag sa Espiritu. Nabalitaan ni Jesus na ang lalaking pinagaling niya ay tiniwalag ng mga Pariseo, kaya't nang matagpuan niya ito ay kanyang tinanong, sumampalataya ka ba sa anak ng tao? Sumagot ang lalaki, sino po ba siya, Ginoo? Sabihin ninyo sa akin upang ako'y sumampalataya sa kanya. Siya'y nakita mo na. Siya ang kausap mo ngayon, wika ni Jesus. Sumasampalataya po ako, Panginoon, sabi ng lalaki, at sinamban niya si Jesus. Sinabi ni Jesus, naparito ako sa mundong ito upang humatol at nang sa gayoy makakakita ang mga bulag at mabulag naman ang mga nakakakita. Narinig ito ng ilang Pariseong naroon at si kanilang tinanong, ibig mo bang sabihin mga bulag din kami? Sumagot si Jesus, kung kayo nga'y bulag, hindi sana kayo hatulang may sala. Ngunit dahil sinasabi ninyong nakakakita kayo, nananatili kayong may sala. Matagumpay na buhay. God is with us because He is our Emmanuel. Always remember at sulat. Thank you very much. See you for our next video. God bless you. God bless you.